Sino sunod? Pwede mo. Ikaw na sunod dyan. Sunod Ikaw sa akin. Ikaw Hindi mo pili. Hindi mo pili. Pili ka mo pili. Para ka mga na yung magpila yun. Minsan madarama mo kaibigan ng problema. Minsan nahihirapan ka at masasabi Pwede ka video pa, no? di ko na kaya. Gawin ka lang sa langit kasakaling may masukan. Kaya ko'y tawagin, malaman mo kahit kailan. Iwan sa paglakbay. Hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, minsan madarama mo ang mundo'y lumugo sa ilalim ng iyong mga. Tagatingga ka. Iba mo si ano? Boy, sayaw na kay ni Aris. Boy, dito tayo, boy. Moro yan si Boy. Boy. Idam nagsakuan na yan. Pangit music na rin. Wala na.